Eh. Hindi kita kukunin. Papakuha. Nakala ba yung tawa ng tama? Dumating si Carnes, hindi ba naman eh. Susumbong. Oo, nagsusumbong tawa ng tawa. Mga nanay, dumating mo naman eh. Nagsisibong mo naman. Mga ako yung sabi, nagpapasakit na loob mo. Parang nangingilala. Oo, huwag nakita kahit Kasya yan. Umiinit ang kompetisyon. Yung bigay nilang Superman ata hindi na kasi. Alisyon. Alisyon.